tayo. Upo naman ako dyan.
sabihin magkano ang price. Ito kainin niya. Ayaw niya na Oo. Sinayang. kami luya. Nanginayang lalo pag Starbucks. Sarap naman ang Starbucks. Ano? Ang sarap naman ang Starbucks. Sa Oslo, 200, 300 na ang buffet. Sabi ni Frederick, yung binigay mong 350. Ano? Yung pera ni Charlotte. Sabi niya, pagdating mo sa Oslo, Charlotte, dahil ay initing mo araw-araw drika. Pad Thai tayo guys. This is Pad Thai. Pad Thai. Bitaw. Gulay. Daming gulay to.